Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni RJ, Dear Manong Naming. Rabiin Manong Naming ket nalukag titi na imas na turog ko iti mangeg ko ti panag-apa manen datatang kanina. Mamartek namin ni tatang Manong Nemi no agtrabaho ibartek na. Ket kakaasin ni nanang Manong Nemi nga agirim remedyo ti kwarta nga maikatang iti makan, bagas, masida, ken gastusek nga nakagbasa, tagbasbasa akpala iti elementarya. Imbag Manong Nemi nasisyak pala ti anak da. Ngayon nagulo ti pamilya mi Manong. Gabong ti pa kinamamartik ni tatang. Awan ti aldaw nga saan da nga agapa. Ta siyempre, apain ni nanak ni tatang no apeng agbarbartik lata saan nga mapanagtrabaho. Apain ni nanang ni tatang at saan mat amangted iti kwarta ko mga maigatang karikiti kasapulan. Ngano awang kwarta na ni nanang ti pagdawatan na iti igatang na iti arak uno saan ket umutang ket ninto nanang iti kakaasing agbayad. Haman ti sabali nga pag-apaan da no saan nga kinamamartek ni tatang. Inton kano ti panagbalbaliw mo. Inton kano ti panagbalbaliw mo. Anton. Kaya po. Namartek ka manin nga si Magpet. Di mo man amon ti araramidem. Ay, ya po ya. Nya. Saw ka kasta. Alay. Adem painom mo kanyak, adem mo kanyak nga kwarta ng katang ko ti arak, tapos ibagaw nga, nabartek ka, mamartek ka. Tila babawi ka, nakiasawa kayong ka. Hoy, dati tinaglagay pa ma, Anton? Nura kami ti mauma iti anak ta. Talawan da ka. Sa mga pagad-ano ti kaskeng ka nga asawa, kaskeng ka nga ama. Agan anawa ak tumeten Manong Nemi. Sanding yun. Sanding yun tagap apa, rabi yun masingan titurog ko. Alag subli ka ni Jay Adam anak ko, RJ. Ituloy mong timaturog. Babayan na kamlatan kinitatang mo. Kasi anong oras nga makaturog ka, makaringor kayo, mat. Gusto na. Apeng aming nakasta kayo, tatang. Hoy! Patisi ka? Nagreklamo ka? Takay lo ti kasta. Alangan na siyak lo ti kasta. Ano ka mga agbabarkada? Nuawan ti inumi, agremedyo kami, kaya-kaya mi. Nuawan ti pulutan, ano dito ti babalim mi nga, tiliwen nga, lutuin nga pulutan. Sabi ko kumamon ano mangyawid kayo. Hindi mo karot kayat, no tinaktakaw, dahil pulutan mo, niyawid yung asidaan. Ay, ito na kayo. Alam, maturog kayo latan. Maturog, tulatan no kayat, kumit di maturog. Dito yak palain. Dito yak ngagkanta. Ay, kanta. Kanta. Umod nga rin mo yung kantahin. Ano naman? Naglengag kanta na the video, okay? Hamog pagpagod nyo lang ti amam. Halingkan ti mga idamon to maturutan. Halingkan kan. Babalatan tatang mo. Ikarigatan ta ti maturog. At kasda kunak. Anton. No mauma kami nga gina. Alawan na ka. Nakababayin ti aramid mo nga makitkita na anak mo. Anak sa munto tuladan ti kasda nga raramidan ti amam ha. Sadot, mamartek. Irresponsable. Ay, sumarlikan! Tulay sa basta tumpain nga. Padasan tumangtong pa kanyak. Padasan. Maluwan ka. Pagpag-uran ka. Nang sardin ni nanang Manong Nemi nagidak matin. Nganda jay. Agkan talatan ni tatang. Komporme dirat mabalin na kantae. Nagkumpos. Mati majituno na, Manong Nemi. Hingga rigatan minatan, tinaturog kinina. Sabi
Bigatan na manunemi, nagriing ako, ket tinulungak ni nanang, nagdalusak iti arubayan, manunemi. Nangang kami nga duwa, maturog pa lang ni tatang. Wala na kalistom ti mga na. Tayong kaagbasa ket balataw ka. Magnaak man ni nanang. Halawan anak ko. Isupay ito ko. Ngayon no dadu, makit aglugang kami tata, ikang kat magplete. Magnaglatan ng supay na tidyo. Tidyo laingin nga, kwartak na ta pagplete ta. Amaling nga maurnong ko, no, umapalak tong agmerienda, ket agmerienda akto. Wen manong nemi kasta ti klase tinariingak nga panagbiag. Ti may pangkep kinitatang manong nemi nga ore ag trabaho inom na met. Ninanang met mapan makisek ka, makiraep, makigapas, makiburas, mangged. No adara kitay agpatrabaho no saan ket manglo iti laba. Ada kam tinasilsel nga lugar manong nemi. Adayo ti eskwela sa gapunang nga kastoon iton tilinget ko no makadano nak. Oret at damat balunak no kwa pagsukatan man. Hala, kastoon naman ng tilinget mo, RJ. Nagnagna ka manin? Wen Cecil. Apay kami nga want itid nga magpletem. Kaya damat kita'y mabaling nga magluhanan na. Kaya kahit ko tayo magmagnatap no. Isupay. Apay ha? Nangamit pagtrabaho ni tatang mo. Nagbarbartag. Trabaho ay tagbartag kitbisyo dahil tahangan trabaho ha. Pasarag karpintero, pasarayag. Mapanagpasada. Tunoan da, mga kwarta naman rin, ginuman rin. Umasanggat. Komporme dito ti bamalindang remedyo kapangalaan da, gatang dang arak, karagiti kakaduana. Naduda ya. Naduda nga, agbabarkada. Apa nga ta, nga kasidyahin. Kasidyahin nga niya. Kininatang mo ay, nakagit ni tatang ko, kinawan ti mading bisyo na. Siyat man ako sta. Dala. Basta lain ti biyag. Adda kita adda bisyo na. Adda kita sa awang bisyo na. Adda na mestro. Good morning, class. Morning, sir. Di man naman nangaramidin tayo kat ko. Kalpasan ti panaka-check attendance. Ready kayo? Ti one piece of paper. 1.5. Informe. Ag-drawing kayo man. Ano ti drawing mi, sir? I-drawing ninyo man ti jay balayo. Ag-drawing ka di balay. Kaya i-drawing ninyo man na. I-drawing pag-game. Ni tatang mo, ni nanang mo, di kakapsat yo. Di jay, i-drawing ka di balay. I-drawing ninyo di balayo. Nga adda kayo. Allah, narika ta, sir. Nalaka. Growing ti tao kita. Kam nila payag no, matanang as dyan. Nuanyat aramidan na, nagsagsagad, doon naglablaban, ninanang niyo as dyan. Kinitanak man ang name ni Cecil. Kayang tag-drawing? Padasa ka? Ala. I-drawing ko ti Balaymi. Dipinda si Balaymi. Sementado. Yo. Okay? Timat in-drawing ko ama naman katay. Panaw. Ti atep na. Sa iti uneg. Kinutugudak iti nangisat karayo la. Nadamay ninanang, naglablaba. Dakmat nagsagsagad. Di tatang natulid. Jay kwa. Natulid. Ito, nabartag. Okay, no, nalpas yun. Mabalin yun nga. Pass your papers. Pass your drawing. Naging ka manunemi nga kinitan ni Sir. Naging drawing. Inik ka na mati-grade siya na. Di ba, nadain lasin na. RJ, sir? May kaman dito barok. Interviewin ko man na may gasto na. Si drawing mo.
Nabimintas di kiti drawing yo, palakpakan ti pagbagita yo. Yan. So na lang ta, adalang na isang sangyan nga makitak dito. Nagtugaw ka. Sabi ka di, sir, hanggang din nakapasad yung drawing ko. No, kita amni kiti drawing dito kakaduam. Kapimbinas, tayo naramat na ba, nagitinapinas sa color. Yung chika, abay na to, nakasip-sip nget, nga nakalidlidin, dati pa nakaunig ti balayo. Ko, sir, awang amin silaw mi, awang kuryente mi. Ay, basta, ano naramatin nyo? Kinky. Pasaray kandela. Delikado ah. Kit, namuna kit, panaw sama dati, atap ti balayo, hanga galba. Ken, tadiding na ka, kasta bala talaga ang balay mi, sir. Nalidem na pagtaingan. Halang na nalidem, sipnget. Kaya na pa ni, siya na natin, apay, nakusbo dito. Itatang ko nata, sir. Kang kanahin nga na bartek. Ninanang kumad data, mangmanglo tila ba, ken siyak tumultulungak agdadalo sa kiti arubayan mi. Dili kapsat mo ngay. Sisyak pailan ti anak da, sir. Imbag ata sisyak lang. Ikasanon ado kami. Kakaasi lagi din ninanang ko. Nga mangmanglo. Idin to tintatan agbarbartek lata. Numapan man nagtrabaho. Inom na. Ibartek na. No awan inom na. Dumawat pa kininanang. No awan ti hangmang ti dinanang. Apain na. Lalayatin na. Yaw awak lang ang. Dangran na. So nga nalidin ti pagtayangan mi, sir. Saan nga naragsak? Saan nga nasyaat nga pamilya? Gapot kasta nga madi nga bisyo ni tatang. Kahit bagbagaan nyo, ani tatang mo. Bagbagaan ni nanang. Ito na pa nagbalbali mo ko, nana. Kas di mo dilata. Makibarbarkada mo dilata nga, makiininom. Pasaray takawin da pa iti pulutanan da. Ore no sama lamang gulo. Kaya manggulongem, met timang tutup keng kuhana, sir. No, adamang tutup keng kuhana, bakit kakaasi ni tata, kapat anat laban na kit, agbartek. Ore no saan na pa akinabil ni nanang mo. Yaw awak nga ron nga makabil na. Lahilayatan na, nung kunamit ni nanang ko, lapadasam, panawan da ka. Baka dumteng to, sir, nga. Panawan mi ni nanang, ay tatang. Yan, sa dinunga ta papanami, nung panawan mi kas pagkarikan suna. Naibalakad ti maestro kaniyak manong name tinaganos apan. Ako nana, nga jak tutultuladan ni tatang ko. Kada iti nga mading nga bisyo. Ken ko nana pa, manong naming agkararag kami kini Apo Diyos. Tapos ni kasta, kidawan mi ti panagbalbali ni tatang. Tapno anungan nan ti pagrebengan. Kasta mat akang kanayin no ko nga tararamidan mi kininanang, manong nemi, agkarkararag kam nga dua. Asapay ko ma, tasumaya aton, ti biyak mi, asapay ko ma, tagbalbali ni tatang, nga muna ko man nga anungan ti pagrebengan na kas padre ti pamilya. Nagtultuloy maglata manong nemi, nag-asatan ti aldaw, uno rabii nga saan nga sumangpet ni tatang, nga saan nga nabartek. Pur nabartek lata. Nabartek. Kunang ordinana. Hala, hagnakam kan tulatan no makaalak at sakit mo. Gabit ka nga panagin inom mo. Hulitek si Kanton. No talagang saan kang balbalew. Hay na, dumteng to ti agsapa, dumteng to ti bigat, nga makariing ka, nga awan kamin. Kaya ni RJ. Nga saan na kamin, nga masapulan. Nga awan kamin iti biyag mo. Bahala ka to ti biyag mo. Awan ti mga sikasok ka. Diba dadakam pa lang. Nga makariing ka ti bigat. At da nakasagahan nga kanam. At da nakasagahan nga inumam. Nga dadom. Kure na kumagsakdo, di mo pa maaramid, loko. Dumtin tulat at gundaway, babawi kat kasto nga raramidem. Ay, tulaing sasawa. Biyag ko di arak. Matayak no awan arak. Ha? Anta ko man nga aramid tiyag.
Gar-aramin ka naklaklako ti arat, ano madi ti arak. Nagbayat ti aminom. Aging kaya manong name sa ngamalem pinayapayan nakmanin niya maestro mi manong. RJ, sir, Rebecca, ano ti pang ano tararabida ni nanang mo tapno at gatang yut kanin nyo kadyay. Manglo tila ba, sir? No tiyempo ti raep, mapan magkiraep. No tiyempo ti isek ka, mapan mag-isek ka. No tiyempo ti gapas, mapan magkiba gapas. No tiyempo buras. Kompromis, sir. No sino ti agpatrabaho. Trabaho na lata basta danasken nga may kaman na nga kwarta. Agkasapulang kam nga minti ko, kadkaduamin di balay. Sir, di na nga takayat kumay. Bagam tuman. Kasanong nga kan, sir? Minanim nga agawid? Maminsan lang agawid, ti may isang, maminsan lang alto, ti panagawid na, ti may isang bulan, kita, may sasayat pa na. Naawa ni nanang ko, sino nga ti kaduami kinitatang? Mantikadisan no, duwa kang nga umay? Mayat mo da. Hanggang marigatanan nga magmagna nga po di balayo. Dito'y balay, may asdig mo lang dito eskwela. Ibagak to kininanang ko, sir. Ibagak to kininanang ko. Kahit numayat ni nanang mo, orento no Domingo, umay ka ito. Yeah. Sir, ibagak ka dahos data kininanang. Di ba kasang petak manong nemi sinapog ko nga dagos ni nanang adang aglablaba pa ilang. Nay, malaymayin, aglablaba kay pa ilang? Kamakam ko na ito, anak. Kit pa ikamakam da. Ibilag kunto kat mabilag to siguro yung tumbigan. Taana po dot man ti tiyempo. Nangan da bagak ka. Ano na dyan, anak? Ni Mestro mi, agkasapulan na ti katulong di balay da. Katulong. At ayumat nga rin, anak. Di ba ti balay da kita asidig ti eskwela? Tano, mapanak sa jay, di oras kong magmagna, nga mapan, kan di oras kong agawid, dakil una nga magastar. Magplete akmet, ay, sopay ka paggastusan. Lang ti ko na, no sumrek ka ng tulong, maminsan kakanulang agawid. Dito'y balay, iti makabulan. Kasano ka nga rin? Imbagak nga sumurtak ka, duwatan ako ha. Ori sana kang sweldo. Basta adahak. Natulungan ka. Kaya nadahak nga. Adahak sa diya nga malibre matanti ka nek. Ang kadi. Ori sana kang sweldo. Si kalat sweldo. Dagang tumulong ka. Agdalusak met, no, awan ti klasek. Conforme ti mabaling ko may tulong. Apa nga nagsana kayo nang? Napindas una nga kung daw yan. Deta una ti sapsapulik eh. Deta steady agtrabaho. Saan nga datay makalawas lang nga mapanak agdalus. Uno saan makalawas nga mapangkualaan di jay. Maminsan di makalawas nga mapangkualaan jay morenda. Ti kahit ko ka talaga steady. Inal daw. Kaya napintas una dito yan nang. Kaya Apin hang. Malagip mo ka di. Nakangkalang ang kipagpagakinitatan mo. Nga no saan ngang balbalyo. Kahit panawan tayo suna. Kahit mo sa unang tayo 20 kundaway nga panang panaw ta. Uwan. Tapos na serbi na panawan ta. Adda pa pananta. Pagdagusan. Kahit adda trabaho. Nga pagsweldoak. Para iti kasapulan ta. Maurno nga kasapulan. Into nag-high school ka, into nag-college ka. Awang na lang, barbaring no. Yung saan na tanto nang makita ni tatang mo, bahala na nitan.
Kasanong oras din nagsakit. Di nagsakit. Kasanong oras pa nakaasikaso nung nagsakit. Hindi asikasuan na kitigagayam na gidabarkada na. Muna ta kumut-kutong ni tatang. Kasano ka saan nga kumutong? Arak latad nagyan tiyan na. Kinagpulpulutan ka numit. Uri man pa pulutan na pulutan no. Kangkanayon nga arak ti paunig na. Papanan na nga di madadail ti lalaim na. Tatasin yung mga kasarita manin Dati ko hangamin nga nabartig ka kasarita yo. Kitararamitan madatanak ko. No, dakat iskwelan, kat bakariing isunan, bagbagak. Ngayon talaga nga, naadi ka iti arak. Ad-ada ka nung umatay, no saan nga uminom iti arak. Data ka rin, mamartek. Sige lang, bagbagaan nyo manin. Tapno di kasta, kat no kaya talaga nga dinakayat ito mga talawan tayo. Ito ka ano ka ritirugig. Ito ka nung umay nga Domingo. Di ka na dapat talungal daw. Simbang ba't manen manong name ni tatang nga nabartek. Kaya manen, ano? Sausaw manen. Agbugta-bugtak manen. Ay! Sinabarstro na patungkaran. Daw rumar naman na lagi. Ay, Anton. Tunok ko na damang tup kang ka. Kabulbuluan da ka din sa... Ana, ram? Kahit mo sikat bulbuluan? Padasam. Talaga ka din nga saan ka nga balbaliw? Ako madalas ka nga balbaliw. Hasta di kahit ko nga biyag. No, adak-watak. Uminom akti arak. Abdo, gapir ka malata ka na kiti barkadak. Barkadak kiti arak. Ito tibiyag. Ito na bigat. Makaringak. Mga anak. Maharak to na Nagbabawi ak nung aping sikat na kay asawa ak. Anton. Saan ka man nga dati akas to Yung siya ka mo. Tayo dinirugyan kang kanayon nga mabartek. Nga saan ka nga agbiag no sa awan ti arak. Makaumakan. So nga dahil ito daanan. Gabotasan ka ang balbaliw. Dumteng to ti agsapa. Nga awan kami. Hindi awang kayo. Uri awang kayo, basta anda arak. Kaya't nangasawan, nabat patag di arak, ngimta kami, ay, awan ti kabat gang sa baliw sa nga arak. Awan ganay kayo ko, no sanak na kayo, aglaladutak no awan arak. Manong nimi agsapa ti Domingo, nagasagana ka rin anak. Naimrubat ko ni kiti arawatek ng good. Santo lang makaring datan ito no, agalas 9 siguro, alas 10. Ito nagsapol ti kanin na. Mangibati kayo ka ti kanin na? Haana ka mangibat-bati. Kaya anong tungar ti kanin na? Di makamon tulak ta. Mangibata ak mati surat. Surat nga pagipakamuak. Nga napunuan tan. Kadimtengen ti panawen. Nga panawan tan isuna. Ibagayo ka din no. Sa din no ti papananta. Saan ko ibagbaga? Ikasanon no sa pulan na ta. No sa pulan na ta. Di namat amod nga sa dunayanta. Umay sa Diyos ko ni tatang ata sa lutsudin na kanyak no. Sa din at ayan ta. No kas pagarigan ta aramidan na ita. Ilimengam. Liklikam tamang. Kasanong nga din nang no, basta. Panawan ta ni tatang mo. Panawan ta. Gabutawan ti maghanap taking kuhana. Kanjak kayat nagtalinaid ka iti da ito nalidem nga pagtaingan. Nga kastalat makitkitam ti amam. Kaya't ko nga ti ayan ta nga dua anak kat naranyag na pagtaingan. Nga ti makitkitam kat nasiyaan. Nasiyaan digit agasawa nga maestro kat maestra. Saan ka di?
Siya da. Kaya nakita anak da. Point. Din sa may isang pakasapulan dati, agyan kadakwada ng kadati, mga iwan kada kita anak da. Kaya mo na. Babasit sapay kita do mga anak da. Kasta nga ro tinaramid mi nga ginaman ng nemi, hindi makasagana kamin, maklay kon manong nemi ti bagko kantiya, nangipanak karigiti things ko. Baklay maten manong nemi ni nanang, ti ayan di kita ruwatan na. Babay. Kag babay nga tatang mo. Ore mapanag babay nanang nagitsana mo't lamang katamat maturog. Kasi kag babay talatan. Babayan ton, saan kam ton makangkangag iti agbugbog ka nga nabarte. Saan ak ton makaangot tinasangan. Babay tatang, babay ka mata, agbalbalo kan ton, nawang kami. Babay. Iti balay de Serra, ni Ma'am, ni Sir Robert manong nemi, ni Ma'am Heidi. Talo di kita nagda manong nemi. Agbasbasan ti college, ti inauna, high school, ti naudi, ken hampeng agbasa manong nemi, ti inaudi. Inauna college, at damatin ti high school, ti may kadwa, inaudi, iso kano tinasken nga maaywanan. Numapan ang mangisuro, digiti agasawa. Mangisuro da agpadpada manong naming sa valit pangisuruan ni Ma'am Heidi, secondary teacher isuna. Idin to ni Sir Robert ket maestro manong naming elementarya. Dinangig ko manong naming digiti bilin ni Ma'am Heidi kaninanan. Dahito iti kwarto yung gina. Aya? All around ka. Anat na mo tayo? Anita, ma'am. All around ka, Anita. Luto ka tibigat. Ibagag to kayong kanuan niya di kita naskin nga maluto itibigat. Maluto ti aldaw, kan maluto ti rabii. Nalay ka matlagluto. Isorodak, ma'am, no? Anda di kita sangkuhan mo. O good. Agluto, hirapay mong tumatente agdalos. Hirapay mong tumatente kwa. Aglaba, no, may hirapay mong digitoy. Kaya ito no, mapanagbasa digitik. Duwang agbasbasa. Kahit mapangkam tumatin ng isuro, mabati ni Punso, ni Jojo, aywanam. No kabaylam nga, irapin tagtrabaho, kabayatan nga aywanam. Saan ka, no, madigos mo, mapaturog mo, isunto pala ti panaglabam kas pagari ko, no, at dumapay nga, ramidom ti unag ti balay. At ano, maaramid mo amin nga, aramidem, amamatnukan tara aramidem, no, i-concentrate mo ti mga iwan kini Jojo. Naloko ni Jojo nga, no, mapaamo miso na, talagang kadwa kayo. Nalawag ka di, Anita, nalawag ma'am. Among akayam, kabutan na ruam kang ortiriga. Ti sweldom, nabalin mo nga lain, ti kinsenas, ken katapusan, wano saan katapusan, maalam amin. Ngayon kasapulam ti kwarta, sa pagarikan, agad agbalik ka. Ti may isa pa nga ramidem, mabalin mo mat ngitugot ni Jojo, nga mapamakitsenda, wano mapanaggroserya. Yung sa bagay, sa amin lang panaggroserya kat dakamnuhan, ti groserya. Ngayon no makitsenda, mabalin mo mat ngirapin, alis tumitlaan. Si Kamet RJ, ay ma'am. Mabalin mo tumulong. Mabalin mo nga sigat agdalos iti aglawlaw, sagad, siyay. Agparo tiro at ita ka garden. At agigadan tayo tumaten na sumrek iti eskwela. Agkukuyot tayo katalo. Mapanak iti sekundarya, agbati kayo iti elementarya. Uwan ma'am. Di may sa di mi kayat no maliwayan yung trabaho yun. Kang runante amin,
Wadala kita nakawarang dita nga napapateg nga banag. Karo kung alahas, uno kwarta. Alain nyo, sayo ited kada kami. When ma'am, mawatag ti kayo sa Kasta nga rod tinabasamak manong nemi numakariing ako ni tibigat pagmurmuraya kon timapan agsagad iti aglawlaw iti hardin agsibu. Sakam tumaten mamigat agigiddan kam nga mangan manon nemi makigiddan kami kininanan. Kaya tumalpas panangan parak tumaten nagdigos agrubwat nga mapanagbasa sumurtak to kada ser kini ma'am na mapan agbatin to ni ma'am iti sekundarya sumurtak kini sir tapos kam sumrek iti kwartola nga sadyay nga agbasa. Oh, anam ako na RJ. Sir, saan nga naladem ti ayan mo nga pagtaingan? Haanan sir? At kuryente, dapat TV ang buyaan. Kaya napintas ti balayo sir. Kaya nararagsak kayo. Na may ramraman kami met kaninanang nga naragsak. Saan ako nung makangkang itik bugbugkaw nga nabartek. Kumusta nga tamat ka ni nana, tatang? Simiplot iti panunod ko mano. May sa dua talo makalawasan mano naming awang kam sadyay. Tinam na Mike, idi ano naming kit umay ni tatang dito eskwela. Tapno, pagsaludsudan nak, no sa dinot ayan mi. Nga sa dinot ayan ni nana. Inhawan din na uray ko mano. Aging ka manong nemi, iti may kadua nga lawas, awan lata. Makabulanin manong nemi, nagsweldo ni nana. Inikandak mo. Apay sir, oras anak na tagsusuldon sir, libre matikanak. Ikatanda na nakamit lang kita na si kaso kayang tahardin. Ala sir, thank you. Thank you tihitad yung asweldo. Agad mabalin mo tiyag mahalat pa isang aldaw ng bakasyon mo. Bakasyon nyo. Ti Domingo, oreta, umatase. Ano sanggat Sabado? Nga mapansumarong ka, di ayan nyo. Saan sir? Awan na tatay open. Tandalamat lang tatrabaho, kore Sabado kin Domingo. Saan ko lang aywanan ni Jojo, Sabado kin Domingo. Sulot pa na ginanak ang mga iwan kayong kuhanan. Kinuna ni Nanang Manunay. Kahit kumusta ang harod di asawang nga pinanawan niyo. Tsaka mo, sir, ma'am, Jojo, nang, saan mo nangit kita ni tatang mo o may eskwela? Amot nang. Tanong makita ko makakit. Siguradong, makita ko anat lang ana. Kano asit gan na kakit. Mabalimit nga saan kong aliklikan. Yung samad nga nagpapakita. Di kaya't nga mapanamuan, o niya itan di kasasaad, di asawam. Anita, salatan sir. Siguro kat nasiyat di kasasaad na. Adamat na kiti barkada na. Adamat na kiti naganak kang kuha na kang kabagyan na. Adadaman nga siguro magkit-kita kang kuha na. Iti may isa nga malem anong nemi pinugod niya anak ni Cecil. Arday, pumimintas ti langam Hanga kasla idi nga nalidem ti rupam. Apay, hanan nga nalidem ti pagtaingan nyo. Gimo ka diya mo ngagyang kami kininanang ko, iti balay da Sir Robert. Kasi, Wine, saan nga nalidem ti emi at di kuryente, dapat tibi ako buyaan. Ken saan ako na makangkang iti bugbugkaw ni tatang. Ken saan ako makaangot iti nasangit. Nanagsakan tayo mi. Kumusta nga rin ba yung tatang mo? Tsaka mo? Diyak mo na mo kasta gaya man, dakay gaya man iti balay da Sir Robert. Sumit lagayam. Bumangbanglo ka. Kawon ata, dapat sabon ko nga, sabon nga nabanglo, dapat shampoo. Hindi ko agad sabon nga paglabat, pagdigdigos ko. Pasari awan pa'y sabon. Awan pa'y digos sa gidig awan sabon.
toothbrush ket asin ti toothpaste ko. Itat ket talaga ka toothpaste. Gumagwapo ka nga ron eh. Hmm? Sika adat na nga puminpintas ka, Cecil. Sino jay? Da, bakit naman jay? Outsider nga simrag iti compound ti eskwela. Ala, itatang ko na dyan. Tatang mo? Uwen. Tatang mo gayan. Di mapampo sa bata na yun. Tsaka ka. Naglangitak. Tsaka si kalagit iti rantanan dito eskwela. Uwan siya kalagit di. Apay kasat lang ni tatang mo. Apay, nagkutong. Gagangay at mamartek nga ron. Ay, gamkasla sa amad nga nakainom. Tilangana. Sinulang takasla. May palpalais gabot-gutong na. Kababain pa eh. Mabayin ka ngayon magabangay sa tatang mo. Kauna. Tanakutong nga mamartek nga ron. Ngayon kasta sigod tilangana. Iti panawan nyo. Nakutkutong itan. Alala. Nagsalsaludsud. Salsaludsudan na siguro tinagan mo. Noon sa dun, ayan mo. Tutudad to yun. Nila umay dad to. Umay to yan. Samon nga lim-limangan. Pakada na patig na ibaganakan ka. Ngay daw nung munto kininanang mo. Idi malasin na kon mano. Jay. Nabartag sa. Nabartag. Ay, Jenak. Apahin niya wagayo. Tatang ko na mo daw. Ninanang mo. Diyan ka mo. Saan ka nga nagkuyong? Imbaga ni nanang no umay ka, saan ko yung magbaga no sa dinut ayan mi? Anak, manipod itiawang kayo. Sapsapulan kayo. Nauman ni nanang, gabuti ka na mambartekyo. Gabuti natin yung amog trabaho. Nimitlat na nanang ti mangpakpakan ka na kayo. Hanga kahit ni nanangin tagsubli, tinaladam nga pagtaingan tayo. Kami kayatin, napintasan tayan mi. Bagi-baga mo kininanang mo. Nakakawit kayo. Gabuta kasapulan kayo. Kasapulan na kami. Kasapulan nyo ni nanang tapno bugkawan nyo. Kasapulan nyo ni nanang tapno adagloto ti kanin nyo, ti bigat. Sa agawid kayo nga, adan to kaap-apayo kas jay. Sana nanak. Sana. Tapi kas lang kayo. Yata ka, timalalayo. Gabuti arak. Nabayagan niya sangko na naman ang tiarak, anak. Sunalahin ta. Sa pulak tiagas ko ma. Nga maagasan lang ti doktor. Maanyo at ibagak to kininanang. Sa di mo bintayan na. Ayan nyo. Lading itatang sangkong nga maibagakin ka. Tada ito tibili ni nanang. Ibaan nyo. Ibagak to kininanang. Nga ada sakit yun. Nga kasapulan nyo ti may patoktor. Kadalulo kininulapay saan na kaya tulungan. Dagiti barkada yo. Dagiti napatpatig nga barkada yo nganta kami kininanang. Abi di kayo matulungan. May tulong na kanya. Sana batin nga mapan kadakuhan at tadyak batin kaya uminom. Tano uminom ang mga kumaro na ito sakit ko. Sige. Banyo tang.
ibagag to kininanang. Iriday ta mga mangikukengkuana ti balikas na manong name ken ti langana. Siyempre sumken ti asik kinitatan. Ngem, awang kasmat lang ti bangibaga kininanang no anyan tumit iti desisyon ng aramidan. No maidanon ko kengkuana, agas dayan ti kasasahad ni tatang. Iragawit ak nga roden manong name dito ayan, balay kapag yanam mi kininanang, kinasaritak ng takos ni nanang. Ang kakasukatan na nak. O kahit nakatulungan dito kusina, mabalimet, sikat ti mga isagana ka nagitinaskin nga, may isagana nga, dekado, pagkari yung bawang, o kukis ka ti bawang, tal-tal ka ti bawang, o kukis ka ti sibuyas. Ang kakasukatan. Sige nang, sukatak. Kalpasan nagsubliak doon. Nagsubliak tayo ni nanang. Tan? Ay nanang? Datan yung oksam na bawang, tal-talam ha. Suamin na to. Suamin na to. Ada, damag. Imay itay ni tatang. Nagpakita ka? Kapilitan? Ket? Damnamagan na no sa dinot ayan ta. Saan ko yung baga? Tadatat bilin mo. Nanang, nakakutkutungan ni tatang. Naglisto ka kimutong. Kadi, ken madlaw nga sakit na. Datat malaala na. Sila kahit nang tagbalbaliw nanang. Kastat kahit asawad di magbagana. Manipod ka nung idiawantan, sapsapulan na ta. Nabayag ka nung saan nga timimul ti arak. Siguro igatang na na. Baka hamat na kayat nagitibarkada na. Kasi matintilangan na. Huwag nga ron. Kaya pa nga saan nga tulungan ita nagitibarkada na. Nawat patag tibarkada na ng datangan ka di. Awang ka naman tumulong nga barkada na. Huwag na ta. Awan damat nga pakairanudan ni Suna. Kada-gadi naganak ang kuha na. Sinalutsod ko nga ro, dalulukin lula ko na kita, simong bat. Baka pati soda na, kada kaya tulungan nila. Nalang, ano naramidan ta? Babamlatan ni tatang mo. Please na. Please. Kasapulan natin ni tatang. Nagbalbaliwan ni tatang. Kahit na't maagasan. Mapadoktor. Tapos na yung tumaimbagan. Sigurado nga kahit na't tumating nagtrabaho. Nagtrabaho Nadan tuman ng kwarta, nagatang ng tuman ti arak. Ano nga talo? Agsublitan lang. Kahit sintiran ta, tano saan ngagbalbaliw, panawan tanton, panawan tantumanin, kan saan tanton ngagsubsubli. Imagata ko man nato ka damam kinser, no kasano ti amin. Please nang, saan ta kumamat kang baybay, ano mo yung pinsan ni tatang? Nanging ko nga rod, manong name iti panakisarita ni nanang kada Sir kini Ma'am. Sir Robert kini Ma'am Heidi. Kahit mo asawen, kasta, ti kasasaditan, ti asawam. What, sir? Kasti ko na ni RJ. Napangarod ni RJ di eskwela. Walo ni Anton. Nagsarita dagang agama. RJ, sir, nakakutkutungan ni tatang ko, nadasakit na, kahit masapul at panakaasikaso babayan si doktor. Kahit sublianan nyo Ang agsubli ka matla dito mapangka iti Sabado ken Domingo. Kahit iti Lunes, agsubli ka dito Anita, tapos na ituloy mo trabaho nito.
Nga una, gawid ka iti malam. Tapno anda ka sa jetirabi. Umay kan tumanin ti bigat. Sa paama ti umay. Sa paam ti agluto di balayo. Tapno nila sa sakit, masapa ka umay toy, tapno makaluto ka. Kabaylam lagi din talaga ang kayat mo. Kasta nga sitwasyon. Gayam ti Sabado ken Domingo, iso ti bakasyon mo. Umay ka nagtrabaho ditoy, iti Lunes, aging ti Biyernes, 5 aldaw. Iso na laeng, mag-assign no kanya swaldom. Una, sir, dapat lagi sa inyo, kabuta, duwa nga aldaw nga awanak, iti makalawas, Sabado ken Domingo. Biyagawit kayo to oras Sabado. Tay suntutin ka pa ng sarongkar, iti asawang. Una, sir, malim ti Sabado nga gawit kami. Malim ti Biyernes ko naman. Ay, malim ti Biyernes kaya. Kahit nasa wen, ijayton balayo ti pagawidan ni RJ iti Biyernes. Naging timtengan day nga gundaway manon name. Tinagasnak ni nanang dito eskwela, kalbasan na nagawid kami dito balay. Nanang, nakarekap tiri daw. Lang nga tanitatang mo. Tsaka manam mo, kitang tanong saan nga nakatrangka. Hanggang nakabalunet manong nimi, tibulo nga rin daw. Sino dahi at tanitatang mo ito, Nick? Ala, naidalit mo tanitatang? Nakakaasi mo tanitatang na? Anton, nanda kami. Alita, RJ. Kaya manak, nag-aawid kayo. Igata umay nga karupa. Anita, agpaiso ka di dahil kunada nga, dimdang kan ang gina. Ayaw na. Ay na po. Ibag matidimdang kayo, sobre kaklatan eh. Siya kinuha ti mga asikaso keng kuwana na pati na kita naganak keng kuwana, binabayaan daan. Gabuta siya ti asit nga karuba na. Eta. Awan ti kanin na, kabilitan ngo may kubalbalunan. Agyaman na kada kayo nana. Agyaman na. Ket, panawan yung tumatlang manin. Sabado ken Domingo nga takam dito eh. Ken ni RJ. Agamit ak matlati malim. Sakman naman pa nagtrabaho no kati Lunes, giganat si Biyernes. Naskan sagan may hospitalizo na. Mangkita kay mangarod na kay malanbas kita ni magkita ni mamalimi pangiluganan kang kuanat ang ipadoktor di hospital. Alawan. Anton, Anita, agama nagtalagsubli ka. Kayo. Dato na alam. Malami ka ta. Magsukat ka. Tayo hospital na ka. Hala ka di mo lang kwarta. Maganda Naswaldok ti 3 nga bulan. 3 nga bulan kaya man sipod pinanawan da. Apay naman may minsan ka lang imay di eskwela. Napan di eskwela. Mapanag do ko. Hanggang tsak makita di anak mo. Kada di lang nga napanag ka nakita ka nakasalita. Kaning karigatak lang. Ano mabaling ka sa anak ka makabahong ka sa anak ka makapag... Lalang, sukat ka. Nagsukat ka. Orayan tayo dyan na pagkinita ni Nana Selina nga ako. Ang pagilugan ng miken ka. Ingkong pahit nga rod ni Nanang marunemi ni Tatang iti ospital. Sa nagawit mo itlaing manong ti kamalman ti Sabado. Kumusta ka na? Ni Tatang kumusta kay? Nilulam tayo nga. Nagbantay ta. Dahil tanto sarong kanin itong bigat. Ito no Lunes, agad mo parak man nagtrabaho tayong kamot agbasa. So ano nga tibang bantay ni Tatang sa ospital?
Mabalin ka ni lulang, mabalin ni auntie mo, ni uncle mo. Tumulong daan nga makapagbantay. Anang amin ti sakit ni tatang. Anak, naala na ti arak. Naarteb na kitkuan. Mabayag ka di sunod ospital nang. Depende. No kasano iti alis to na may impagan. Kit once nga hanga maagasan, baka isot ipatan niya. Kit no malaingan ton sa natsublian ti arak, sus, baka santo nga makalasat. So nanto nga tamat ng sublian na nang, teko nakangano din, no may imbagan ni tatang, sigurado, amunan ton tagtrabaho. Makalawas ni tatang iti ospital, manunemi kalpasan na isunti iruwar na. Imsampay lang makapagtrabaho, agpaimbag ka no pa lang nalaing. Hindi namagi kininanang manunemi na manot na gastos, nakautang akpayag ka da sir kini ma'am. Nakabali ka na. Hangabali. Tinaskan kita, malaingan ni tatang mo. Iti kawan trabaho balang ni tatang manunemi, isut agasikaso dito balay no awan ni nana. No kasta nga makaawid ako, manipot ti eskwela, manunemi awampay ni nanang, nakaluto ba't no ka ni tatang. Handa ka ngayon anak. Handa, ano brayo? Ay nakaluto ako. Kumpurmento na no, at to iawid ni nanang mga sidain, nayon ta sidain. Kasi ka anak, kumusta ba nagbasam? Agbusukatak labi tatang. Pasan na, ag-assignment tak. Langan rin anak. Tamabaling kamat nga tulungan nga ag-assignment. Inan adal kumit data, hindi mas basak na elementarya. Tang? Ako ko tayo tang? Nagdahin ba tininanang mo? Abe, masapol mo? Baka sikat makasapol. Hindi gatangan ti arak. Loko ka. Kapag katawa ka. Bagakait mo ti arak. Anak, yung kariko ni tibagi. Nasanak to nga sumensum ti arak. Oran no awisan na karik iti dati abarakadam. Basi-basit lang ko na da. Oran saan ka agbartek, basta uminom ka ko na da. Tsak pulusen sumensum ti arak, anak. Tsak pa kayat ti matay. Ti kayat ko, kat makapagserbiak ka na kayo kininanang mo. Ti kayat ko, kat adda, kapsat mo. Maring ha, noon dan tumin lang kapsat ko. Uy, maring. At, idi akit, awan tiyempok nga mangaram, awan tiyempok nga agarami iti ading mo. Ngim kada gito yan, ada tiyempokon. Kit mo sa hundang, kwa? Nasihat bareng no adan to ading kon, bareng no, pulos nga sangkay, tun nga agbarbartek. Hindi makapagtrabaho ni tatang manunemi simrek iti construction. At nung kasta nga agsweldo, itad na amin kininana. Nung pagtrabaho ni tatang manunemi, intultuloy lat tamat ni nanang, iti nagtrabaho, iti ayan da ser kini ma'am. Ngimidi, ta saan nga nasken nga aywanan na tiburdak da akabs nga anak. Nagpakadamat tinisuna. Takayat na manunemi, nga kanayon nga adan dito'y balay, nga digiti laing panagpalaba, kanda dumapay panagpaubra digiti karuba, iti trabahuan nan. Hari nga may pinsan, manunemi, ngagmalmaling magtrabaho ti Lunes, aging gana iti Biyernes. Nadanak ti duwa nga adi, manunemi. Kalpasan, nga nagraduara ko ni elementarya, kinadda ako ti high school. At siyempre ni nanang, gabutan nagagatmatan ni tatang, ni nanang ti mga asikaso, manging concentrate nga mga iwan. Amang patakil ka rin iti duwa akapsan ko. Ni Cecil manong nemi, kus ko laglat tamot, adda kami iti senior high school, balasang isunan, baruak maten, kanadan na kinawatan mi. Ito kasanulayan, kaya nagtuloy ti relasyon mi, mapaman lagi na makaradwar kam ti college, kanadan tong trabaho mi, amangan no, dakam tumatlang tagkatuluyan, palubos niya.
Awang pulusan, manong naming nga saan na pulus yung pinadas ni tatang, iti simim-sim tiara. No kasta nga da okasyon, kad andara kita agpainom, uno uta kami iti adapasken na ket agpainom kami, pulos. Saan na pulos nga asit ganda kiti umininom. Deto'y manong name iti pagkasalita nga tinaminsan kat nagbalin nga nilidem ti pagtaingan mi. Ngam saan itang nga nilidem, nagsibod ta, naragsak kami. Sabi ko man, nakaibati ak iti adal, liliwak ang pagsarmingan ti biyag, kanagitipadak nga nagbuya, more power to your program anong, and God bless. Ito yung natagyamang na pagayam mo, RJ.